Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ulit ito ni James. Taong 2008, Masbate. Simulan na natin. Magandang araw sa inyong lahat. Magandang araw din sa iyo, Sir Ray. Ang kwentong ibabahagi ko ay tungkol sa karanasan ko sa aswang. Sana'y magustuhan nyo. Nangyari ito sa kabilang baryo namin, dito sa Masbate. Noong nabubuhay pa ang lolo ko, laging pinapaalala sa aming mga apo niya, lalong-lalo na kaming mga lalaki, na kung maaari, huwag kaming pupunta sa baryo na yun, sapagkat hindi lang lugar ng mga rebelde iyon, kundi pinamumugaran pa ito ng mga taong hiluwan o manglalason. Lalasunin kanila sa pamamagitan ng pagkain o sa tubig, lalo na pag nalaman nilang dayo ka lamang sa lugar na iyon, o pag di ka nila kilala. At ang pinaka nakakatakot na paalala ng aking lolo ay yung sinasabi niyang maraming aswang sa baryong iyon. Nakakatakot kapag naaalala namin ang mga paalala ni lolo. Noong nawaglit lamang sa isipan ko ang mga takot na iyon nung ako'y binata pa at tumanda na. Kapag nasa ganitong mga edad ay hindi maiiwasan na magkaroon ng mga barkada, kwentuhan, inuman, ang mga kasiyahan at ang pinaka-importante sa lahat ay pagkakaroon ng inspirasyon sa buhay. Nung nagkaroon ako ng kasintahan, isang araw nagyaya ang mga barkada ko na pumunta kami sa baryo na iyon mamayang gabi para makapiesta at makidisko na rin. Bali 5 po kami noon. Mga kasamahan ko ay sina Ryan, Topper, Ronnie at Junjun. Dahil sa binata nga at nagbabaka sakaling makabingwit ng magiging kasintahan sa diskuhan, ay walang ano-ano'y pumayag ako. Meron din kasi akong sariling motorsiklo, kaya cool ako sa lakad namin ngayon. Kahit na mabundok ang lugar, may kalayuan at mabato pa ang daanan. Yung dalawa ko namang barkada ay mayroon din motorsiklo na ginagawa nilang habal-habal at yun ang gagamitin nila. Sanay sila sa mabundok at mabatong daanan, kaya wala silang pag-aalinlangan na pumunta. Napag-usapan namin na 8:00 ng gabi kami aalis at daanan muna nila ako sa amin. Ako naman ay naghahanda ng mga damit at syempre, ang pampormang damit para sa lakad namin mamaya. Napadaan ang pinsan kong si Daboy sa bahay. Tinanong ko si Daboy, "Daboy, gusto mo bang sumama sa amin? Makipiesta doon sa kabilang baryo at makidisko na rin." "Doon? Sa kabilang baryo? Hindi, insan. Babantayan ko pa yung nilulutong kopra. Bababa lang ako para bumili ng kape, asukal at tinapay. Mapupuyat kasi kami." "Ay ganon? Sayang naman." Sagot ko sa kanya. Naaalala ko na may paltik pala si Daboy. Malayo ang lugar at bundok pa iyon. Sinubukan kong hiramin para sa sarili kong proteksyon. "Hinsan, pwede ko bang hiramin yung paltik mo?" O sige, ingatan mo lang yan at mag-ingat kayo. Maraming rebelde doon. Tugon niya at naging panatag ako. Kahit papano, may dala kaming pangproteksyon. Pagsapit ng 8:00 ng gabi, tapos na kaming kumain. Nakapagpaalam na ako kay Lola. At syempre sumaglit muna ako sa salamin. Ayun, maporma na, maayos na. At kumikintab na ang buhok parang dinilaan ng baka. Yung 38 naman na baril ay nilagay ko sa compartment ng motor. Malayo at mabundok, kaya bago kami tumuloy ay kumuha muna ako ng 1 litrong gasolina sa tindahan. Dahil sila ang may alam sa daan ng baryo na iyon, ay sila ang pinauna ko sa daan. Nung simenyas na si Ronnie nakakanan na kami, nagulat ako. Alarak road ang daanan, kaya sinabihan ko mga kasamahan ko na magdahan-dahan lang.
kasi sobra man ang pagka-rockload ng kalsada. Lowered kasi ang motor kaya medyo nag-aalala ako. Nagtatawanan lang sila, palibasa yung setup ng motor nila ay pambundok. Nung malapit na kami sa tulay, at biglang sumigaw si Topper. James! Dalian mo! At may malaking paniki sa bandang kaliwa mo. At nakikipagsabayan sa atin. Akala ko nagbibiro lang ang mga to. Naisip ko na baka nababagalan lang sa takbo ko. Ngunit sa paglingon ko sa bandang kaliwa ko, ay may nakita akong malaking paniki na sumasabay sa bilis ng takbo namin. Sa sobrang nervous ko, kahit madilim na ang kapaligiran, agad-agad kong binilisan ang pagpapatakbo ng motor. Kahit na lumulundag na kami ng motor ko sa sobrang lubak ng kalsada. Hanggang sa nakarating na kami sa lugar na may mga bahay na, kaya naglaho na yung malaking paniki. Nakita kong huminto na ang mga kasamahan ko sa isang tindahan, kaya napahinga ako ng malalim. Hay! Salamat nakarating din. Sabi ko pa sa sarili ko. Akala ko ay doon na yung lugar na yun, kaya tinanong ko ang kaibigan kong si Junjun. Pre, eto na ba yun? Hindi pa pre, unang baryo pa lang to. Yung may piyesta ay susunod natin pupuntahan. Pero malapit na lang dito yung pre. Sagot niya sa akin. Kaya ayun, bumili muna kami ng sigarilyo at nakipagkwentuhan si Ronnie sa may-ari ng tindahan. Ang sabi niya, Manong, hinahabol kami ng malaking paniki. Aswang ata yun. Tugon ni Manong sa kanya. Saan tungo niyo mga iho? Sagot naman ni Ronnie. Makikipiesta lang ho sa kabilang baryo. Ah, ganun ba? Mag-iingat kayo mga iho. Lalo't lalo na doon, sa lugar na yun. Yun lang ang tanging sagot ni Manong sa amin. Tumuloy na kami at ramdam kong malapit na kami sa pupuntahan namin. Kasi may mga nakikita na akong mga dalaga at binatang naglalakad na halatang makikipiesta ng mga ito. Narinig na rin namin ang malakas na tugtog na pangdiso. Kaya kami ay nagtinginan at nagngitian sa isa't isa. Ramdam namin ang kasiyahan ng gabing iyon. Nung nakarating na kami sa tindahan, marami kaming nakikitang mga maliliit na temporaring tindahan sa paligid ng diskuhan. Wika pa ni Ronnie. Tol, ayos ba? Sagot ko naman. Ayos pala dito tol eh. Kahit malayo, okay lang. Ang daming chicks. Kaya ayun, bago kami sumabak sa sayawan, nag-inuman muna kami, pampalakas loob, at para maalis din ang hiya sa aming. Siyempre ang pinaka-importante, yung amoy candy na para sa binata. Pagkatapos namin mag-inuman, ayun ay nagsayawan na kami. Napipicture out ko pa ang mga dance move namin noon, katulad ng mga trending na sayaw ngayon. Yung bang yung mga lalaki na may dalang kabahong habang sumasayaw. Ganun na ganun ang moves namin. Paupo-upo, tapos biglang tatayo-tayo. Parang mga aso, ganun na ganun. Nung nag-sweet music na, nagsialisan na ang mga tao sa gitna. Ito ang pinakahihintay namin. Kaya pumesto agad kami sa gilid at para makahanap ng mga partner namin sa music. Biniro pa nga ako ng mga kasamahan ko. Baka ako lang daw ang makahanap ng partner kasi ako lang ang hindi mukhang unggoy sa amin. Nagtawanan na lang kami. Di nagtagal, nakahanap nga ako ng masasayaw ko. Ayun si Mary Jane. Tuwang-tuwa ako noong ngunit habang sumasayaw kami, may nakapa ako sa bewang niya. Parang matigas na bagay na nakasugbit sa bewang niya. Kaya nagtanong ako sa kanya. Wika ako sa kanya. Ano yung matigas na bagay sa bewang mo, Jane? Baril ba yan? Hindi ito umimik at natawa lang ito. Natakot ako noon dahil bali-balita na karamihan sa lugar na ito
ay puro rebelde. Kaya di na rin ako umimik at binaliwala ko na lang ito. Maya-maya pa ay nagyaya na si Yin na umupo kahit hindi pa tapos ang sweet dance. Kaya yun, dali-dali kong pinungo ang pwesto ng mga kaibigan ko. Langya pre, rebelde ata ang naisayaw ko kanina. Sabay tawa lang sila sa akin. Sa sumunod na round na sweet music, ay naghanap ako ng maisasayaw na babae. At sa pagkakataon, ito ay maamo at magandang babae ang maisasayaw ko. Kaya yun, nag-uusap kami habang sumasayaw. Tinanong ko sa kanya kung may BF na siya. Wika ng babae. Wala. Kaya kilig ako ng mga sandaling iyon. Kaya tinanong ko siya kung may kasama ba siya at kung saan siya nakatira. Tugon niya ulit sa akin. May kasama ako. At doon ng bahay namin sa unang baryo. Kaya nag-offer ako sa kanya na ihatid na lang siya. Tutal madadaanan naman namin ang lugar nila. Pumayag naman siya, kaya iyon. Kilig na naman ang itlog ko, sir. Habang binobola ko siya at nagtatawanan kami, at may napansin akong dalawang lalaki sa likod ko na nakatingin sa amin, at yung isa ay nakaturo pa sa akin. Nung natapos na kaming sumayaw ay kumunta kami ni Karen sa pwesto ng mga kaibigan ko at pinakilala ko na rin siya. Napansin rin pala nila ang mga lalaki ng mga kaibigan ko, kaya agad nilang sinabi sa akin, baka kursunada ako ng mga lalaking iyon. Kasi nakita nilang nag-uusap sila at tinuturo ako ng isang kasama nila. Ang nasa isip ko, baka nanliligaw lang kay Karen at baka nagsiselos. Hindi naman ako natatakot sa kanila. Ngunit para maiwas sa gulo ay nagdesisyon kaming umuwi na kasama si Karen. Kasi napagkasunduan namin na ihatid ko siya at mag-aalas 3 na rin ng madaling araw. Nung nakarating na kami sa unang baryo, naghiwalay na kami ng mga kasama kong nakamotor. Dahil ihahatid ko pa si Karen. Sabi pa ng mga ito, bahala na ako, malayo pa pala at masukal at makitid ang daanan. Wika ko sa sarili ko. Hay, ewan ko ba? Nakarating naman kami sa bahay nila ng maayos na walang gasgas. Natatakot ako kung anong-anong huni ang naririnig ko sa lugar na iyon. Wika ko kay Karen. Nakakatakot naman yung lugar nyo, Karen. Tugon niya sa akin. Kaya nga, may mga kasama akong taga rito rin. Tapos sa shortcut kami dumaan para mas mapabilis kami. Bago ako umalis, ay hinintay ko muna siyang makapasok sa bahay nila. Ilang sandali ay pinagbuksan ito ng nanay niya at nagtanong kung sino ako at taga-saan ako. Wika naman ni Karen. Ha, Nay? Kaibigan ko sila. Nakilala ko sila sa sayawan kanina. Sabi sa akin ng nanay niya. Hay nako, malayo pa pala ang baryo nyo. Mag-aalas 3 na ng madaling araw. Baka mapano ka pa sa daan. Delikado na dyan. Dito ka muna at magpaumaga. Magkape muna tayo. Tugon ko agad sa nanay niya. Sige po tita. Ngunit hindi ako nagpaumaga doon. Nagkwentuhan lang kami ni Karen habang nagkakape. Pagkatapos ay umalis na rin ako dahil mag-aalas 4 na ng madaling araw. Ang sabi ko na lang kay Karen, sige Karen, aalis na ako. Bibisita na lang ako mamayang tanghali. Maaari ba? Nung nakalayo na ako sa bahay nila, may kakaiba akong nararamdaman. Natatakot na ako tila bang may sumusunod at nakatingin sa akin. Naaalala ko ang paltik ko sa motor, kaya kinuha ko agad ito at sinukbit sa bewang ko. Bago pa ako tuluyang nakaalis sa lugar nila, ay hinarang ako ng isang malaking itim na aso sa daan.
Alam kong hindi ordinaryong aso ito, sapagkat nasa gitna ako ng lugar kung saan walang kabahay-bahay. Nakatitig at ilang sandali ay umangil ito at aatake papunta sa kinaroroonan ko. At kaya doon ko hinugot ang baril sabay paputok sa aso. Bigla itong tumalon sa gilid ng talahiban ng daan. Kaya pinaharurot ko agad ang motorsiklo ko. Bahala na kung mabato, basta makarating ako kahit man lang sa kalsada. At hindi lang natapos doon ang karanasan ko. Dahil nung nakarating ako sa tulay, ay hinabol pa ako ng aswang nasa anyong malaking paniki. Naririnig ko ang hampas ng hangin sa likod ko. Napatingin ako sa side mirror at napasigaw ako ng, "Oh Diyos ko, anong klaseng mga halimaw to? Hinahabol ako ng malaking paniki na wangis na tao." Nanginginig na ang katawan ko at parang hindi ko na makontrol ang pagmamaneho ko dahil sa kilabot at pagkataranta ko. Umabot na ang habulan hanggang doon sa lugar na malapit sa amin. Nang malapit na ako sa kalsada na semento, ay medyo lumakas na ang loob ko. Binilisan ko pa ang takbo ko na umaabot na ito sa 90 to 100 kilometro kada oras. Ang bilis ko. Ngunit hindi pa rin humihinto sa paghabol ng aswang na tila ba sobrang agresibo ito hanggang sa natatanaw ko na ang baryo at malapit na ako sa amin. Malakas na ang loob ko sa mga oras na iyon. Kaya huminto ako at bumaba sa motor. Tinanaw ko ang aswang at paikot-ikot ito sa mga puno. Palipat-lipat ng pwesto. Ilang sandali pa ay lumipad ito papasugod sa akin. Tinutok ko ang paltek at pinutukan ko ito sa hanggang maubos pa ang bala ko. Sa bayo ko halos nakadapa na dahil akma nitong pagdakit sa akin. Dali-dali akong sumakay ng motor at pinaarurot ko ito. Nung nakarating na ako sa lugar namin, nakita ko yung mag-anak namin. Doon ay nag-iigib ng tubig. Tinanong ako, Hoy, bakit hingal na hingal ka? May naririnig akong may nagpapaputok dyan banda sa kinaroroonan mo ah. Ikaw ba yon? wika ko sa kanya. Hinahabol ako ng aswang at ako yung nagpaputok. Tugon uli ng kamag-anak ko. Ba't doon pa kayo pumunta? Eh balitang-balita may mga aswang doon. Tugon ko uli sa kanya. Unang beses ko palang na pumunta sa lugar, inaswang pa. Nung nasa bahay na ako, ay nanginginig pa ako habang naninigarilyo. Iniisip ko ang nangyari sa akin. Halos hindi na ako makatulog. Ang ginawa ko na lang noon dahil sa halos umaga na rin naman, ay tumungo ako sa bahay nila Ronnie at sinabi ko ang karanasan ko kanina. At wika ni Ronnie sa akin. Pre, binalikan ka namin doon. Subalit hindi ka namin mahanap sa sobrang dilim at masukal na daanan papunta sa tiks mo. Kaya bumalik na lang kami. At niyaya ako ni Ronnie na bumalik doon sa lugar mamaya. Tugon ko kay Ronnie, ayoko na. Ngayon pang nakilala ata ako ng aswang ngayon. Ang inaalala ko lang, yung naubos ko yung bala ng baril ni Daboy. Tugon uli ni Ronnie sa akin. Ayos lang yan, pre. Mas importante ang buhay mo. At least hindi ka napahamak, di ba? Ayos lang naman sa pinsan ko kahit wala ng bala yung baril niya. At sinauli ko na ang baril niya. Hanggang dito na lang ang kwento ko, Sir Ray. Maraming salamat po. Alright. Isa na namang mabangis na kwento na galing kay James. Shout out sa'yo, James. At maraming salamat sa istorya mo. Shout out din sa mga sumusubaybay at nakikinig sa aking istorya. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muling kwento. Salamat.